So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Ang episode natin ngayon, magmumukbang kami ng street food ni Boy Sipat at home. Dito lang kami sa bahay. Meron tayong isaw, leeg, tsaka calamares. At dahil na-bless ng pagkainop ka, anong gagawin Boy Sipat? Kainan na po. Meron tayong suka, tsaka yung sauce niya. Ito, yun o. Sige, tirahin mo na Boy Sipat. At try natin yung isaw ng manok. Sausaw natin sa suka. Ang dami niya na. Sus tayo na isa. Kain po. Siyempre po, may Sprite po tayo. Para palaan ka ha. Ito yung leg ng manok. Ubusin natin, boss, diba ha? Tapos yung calamares, try natin sa sa sauce. Malapot yung sauce nyo. Biig na manok. Sausaw natin sa suka. Yung bituka, no? Ang subo na to para sa inyo mga subscribers. Parang mas tiyano talaga sila sa suka kaysa sa sauce. Yung sauce naman, try natin yung yung isaw sa sauce. Lapot to. Kaya mag-try yung sauce? Mas gusto mo yung suka ito? Yung suka po. Calamares. Yun o, laki. Sarap magpapak. Laki.
Try ko kaya magkamay. So dito. Calamares. Sarap. Opo. Malinamnam po siya. Mas maganda yung kinakamay siya, boss, di ba? No. Baka may gusto kang shoutout. Shoutout po pala kay Smiley Cyrus. Cyrus. Pati po kay Michael Kapili. Sigurado na miss ka ni Smiley Cyrus. Kaklase mo, baka nanonood yan. Shoutout din po pala kay Daniela Rose at mama niya na si Mrs. Annalyn Santos. Si tatay daw at si nanay sila, sigurado nanonood yan. Pati si Boss Randy Serrano, shoutout sa inyo. Konti na lang, boy, siya to. Malapit na po naubos. Sarap. Sarap talaga magpapak. Hey, excuse me. Nabusog ka ba? Opo, mga kasolid. So yung mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Street food mukbang at home. Sana po supportahan nyo palagi ang aming channel mga kasolid. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.